man may dirita. Wait lang. Okay, kuya siya mandang sa. Agaw-agaw. Explain. Ay! Siya na dahil. May bok. May bok. Hapon na naman. Dahil hapon. Atong haon na, di ba? Busy na naman po si Rhea. Ano ginagawa mo? Diyan na. Yung parang siya umay nga. Diyan na, lisod kaya dyan na. Daw dako pa na. Sayang yung isa ba? Gani. Sabi ko sinumait mo lakihan daw. Okay, mag-isip magkagpuan. So ito yung nagawa natin. Akong ginawa medyo malaki. Bakit magkakaiba yung sizes? May favoritism yung siopaw mo. Hindi, depende kasi yung iba. Baka ayaw Depende nila sa mood. So, sakto lang. Hati-hati na. Bakit kaya ganyan si Rhea ngayon? Parang wala siya sa mood. Ano kayong meron? Baka meron. May ano po siya. Ako kaya? Nasa'y dalaw. Patry ako nung isa. Gusto ko rin maglaro. Dito ko sa'yo. Yang, napanjik mo si Patring Kwan yang. Kanang kasampot ito yang. Pero bago yun, dapat magugas muna ako ng Para- kamay. Para ano yang ba? Dili mo magtalas o ano? Or ano? Ay, gusto ko dyan ako yung Minions. mamaya. Dito. Sa Happy Family, 500 per month. Para dun yan, inulam with me. Ilang drop to Greg? Ah, dapat igaganyan. Isi-save lang natin. Ito naman is, Importante ma-save siya. ito naman is maliit na siopaw. Okay. Pakialam mo. Tapos ikaw na bahala dyan. Kumurma ko. Okay na ganito yang. Oh, Tingin sa'yo. okay na yan. O, sige ako din. Testing ako sa akin. Oh, ayan na si Ma'am Shiji. Magta-try din siya. Nagugas na ba? Oo, nagbukas na po. Mag-imo na the culinary arts di nga panbit. Na So, pwede ko i-add yung flour, depende sa ano. Oo, basta hindi siya magdikit-dikit. Yan yung purpose ng flour. May flour. para hindi madikit. So, Gonna add some sauce. so kailangan... Lumot kaysa yan. Kailangan siya ang bango nga eh. Bango. Parang sarap. Inadobo mo siya? Pandit di siya? Tuna. Una. Ay. Diba konti lang din yung ano wrapper natin. Ah, so ito. Ang do? Divide na lang. Meron Half do. kilo lang yan eh, yung ano flour na yan. Ala, Sige lang, gora lang. dapat lang siyang i-roll na i-roll. Formahin mo yung circle. Kailangan mag, ano siya, parang plato, ganun. Para malagay mo sa gitna. May dikit Lagyan mo No ng high school flour. ako, culinary ako eh. Lagyan mo yung flour yung ano. Ito, Yes. Party mo na. para hindi dumikit. Para hindi umikit. Okay lang yan guys. Kami lang din naman kakain ng mga pinaggagawa namin dito. Tsaka first time ko pala po, huwag muna kayong mangbash. Pangit ang tsura. Nino, oyo. So, huwag ko muna siyang dadamihan kasi ako kasi ayoko nung masyadong Grabe naman kapal yan, Mi. Lagyan mo ng itlog. Wala nang dough. Meron pa, kaya pang isa to. Sige po. tapos Damihan mo dyan. Ano, dalawa pa. para ako Ikunin mo, naglalaro. ipitin mo, wag mong lagyan ng butas. Kailangan walang awang. Kailangan butas para hindi lumabas yung tilim. Tsaka steam lang naman natin. Ano ba yun? Okay lang yan, first time lang pa naman ni Ma'am Suzy. Ah, ganun pala siya. Gusto mo, try yung? Ay, ito. Ano man. Then, lalagyan siya ng flour. Ah, kinamay pa. Ay, kakamayin pala yan. Hindi, tapos papaahin. Wala palang gloves.
Hindi, ang ganito, dapat walang gloves. Safe Mas ba maganda yan? kasi siya. Ha? Safe yan. Kumakain ka nga ng tae. Pag ganito, ang tawag pwede mag... Bash na naman yun. Tapos, syempre para mas social pa at mayaman, lalagyan natin siya ng sing-sing. Kasi Yung- lalagyan ko siya ng palatandaan na ito yung ginawa ko. Malalaman mo talaga yung ginagawa mo. Dahil, Tingnan mo sa itsura sa iba. uy, hindi yung, hindi, parang pwede natin lagyan ng tanda. Pwede mong ano ng tinidor yan. Tusukan mo yung ibabaw ko. Parang cross na Mayong! ano. Matuyong! Hanap ka ng tinidor. Ano nala, ito gunting. Pwede. Yan, para may smile. Para may smiley siya. Pag ganyan, hindi niya kailangan ano Ah, Para kayong mga students ko sa Siopaw ngayon. nakakit, Last na lang. may mukha. Isa na lang. Ako lumabas. Lumabas nga. Ako na ito isa. Parang lumabas yung ito. Lumabas yung itlog mo. Diba? Ang dami pa nating, marami pang dough dyan. Wala na. Naparami yung isa yung Ako ginawa na mo. marami kasi yung nilagay ko dyan. Yung giant ba? Ito na, okay na to, tatlo. Parang gusto kong i-try yung ano, yung Ganun mo? ayun, pagkatawa, di ba? Testing na natin kung pwede natin siya mapain. Ilagay mo na yan lahat. Ikasa mo dyan yung... Di ba? O diba Nababawasan Britney? niya. Grabe. Nakukuha na po siya sa video. Bastos mo naman. O hindi, ganyan si Claudine Barreto sa pelikulang ano. Kailangan kita with, di ba? Diba di ba yun? Kailangan kita with aga muna. Ay, kaya to. Iubos mo na to, oh. Ubus ang ngalan lahat. Ano ba yung sinabi niya? Ano oras ka magsha-shopping? Kasama naman kami dyan. Sa video. Malay mo naman, meron din kami follower na mag-ano. As long as I... Para ano lang. Ha? Sheraton lang. Then, Kulang pa, laparin mo pa kasi. manipis na kasi yung dito oh. Dito banda, oh, sa puwet. Yan. Sige pa. Pwede pa yan. Ang ikli naman kasi ng daliri mo. Kaya may personal po. Ay, ewan ko sa inyong dalawa. Actually, Ikaw ba? Ayun na sa camera. sa pagkakamalan din ako si Cherry Pie minsan. Ano ba yan? Cherry po Huwag mo muna siksikin kasi baka mahirapan siyang ano. Kasha yan. Sige lang. Ilagay mo. Diba? Kasi sa... May humihingi. Uy, ginuupuan. Tingnan niyo po siya. May humihingi Kumakain. sa gilid. Alam mo naman. Bawa ba? Then, Hugaw. Hugaw. Hugaw daw yung supaw. Hugasan mo muna yan. hugasan pa to. Kailan kayo lang din naman Gusto ko kakain. star ba? Ha? Star ang food. Meron tayo dyan, di ba? Yung hulmahan. Sabi yung hulmahan. Ay, di ba ni ano, riyak ka ng anana, dahil sa pilo, ano dayon? Oo. Sa empanada? Waffle. Nga Empanada man to. waffle ba? Mulakaw ka? Bigatan sa open ako. Amaya na ako yung video tayo. Ayan! Okay. So, isasalang na natin siya. Ilan yung tunay? Ayan na! Para. Di ba pa tinapay na yung malapad? Sabi ko sa'yo eh. Dapat ganito kalaki. Picturean ko Asan yung may smiley? Ay, ito yung akin, yung smiley. Ito muna yung picture ko. Ito na lang 5 kasi ito yung pinakamaganda. So, Ayun na. So, ayun yung nilaro namin. ito naman yung magagawa niyo. Testingan na. Ayun yung malaki. Ayan! Yay! Ayan na, let's break it. Our very favorite here. Ayan naman! Hala! Hala, grabe! Sa kay galing? Naka-video? Ayan, Alin na? Di ba 0.5 no? Pwede ba? Hindi. Sa YouTube? Hindi siya pwede 0.5. Ibili lang ni isa sa iyang dako. Ibili lang ni isa sa iyang dako.
siya ito. Wait lang ha. Kailan lang yung cash. Hating kapatid lang po. Gusto ko tikman yung ano, yung ginawa kong dough. Or hatiin na natin agad yan. Ganun natin yan. Ito ba oh? Yung dough. Gusto ko matikman yung dough na ginawa ko. Ano ba? Ano ganyan? Ganito na lang oh. Ah. Sakit tayo. Ayan, inatagal tayo. Ito ka, actually yung dough yung ano. Yung palaman kasi itself, masarap na. Yung dough talagang ano mo. Ito ni? Soda. Una siya pa. Mga tupaw. Ay, tulad ito na. Tuna patata. Ano ba? Beef lang. Tapos lang. Ang lami. What do you say, Ivy? Go! Ala! Ano? Bilang sa mo gawin ka kay sana ni kay dimension niyo. Lami siya yan. Mas masarap siya kaysa sa chowking, di ba? Kaya tano, joking sa atin. Pagkuha na mo be. Ang mabilis eh. Ang mabilis. Nakaka-beauty lang talaga siya. Tarawa. Paano palaman? Chicken, beef. 1-0 kagawa na pala mo video. For the, For the one hole. Maganda yun na tayo. Masarap pa sa. Mas para mas masarap pa siya guys. Ala! Guys, tano. Eh, tano. mas masarap pa to sa ano, chowking. Wait, speaking to me, Kim. Oh, titigil si Angel Oxy. Goyong, goyong. Para sa telesaring lobo. Tunga-tunga na ba? Yung ba? Tunga-tunga lang, sige, okay lang. Gusto ko na. Hindi kinin mo nga. Hating kapatid na tayo. Kasi konti lang. Walang sauce? Hala, dami. Gusto mo ko dami. Check sauce. Goyong. Walang sauce? Wala! Ano na, suka-suka. Sas. Maganda tayo tag-sauce. Alam mo ka, magsuka na siya karan. 1, 2, 3, go. Sarap siya, maganda na kayo. Nakita yun! Nakita yung ngipin mo. Dumikit. Ako na saan? Kajeg. Come on. So, see? Ay! Sa kaya edad ko akong gilain. Oo, nakali pa. Supukay ko sa tiil. Ilaw lang, good life. I have the iya, ito to. So, paano na pawa? Iyang looks pawa, pero iyang Oo, nahati taste, ang egg. iyang taste empanada. So it's pawa empanada. Ito dyan na. Empawada. Pawada. Hindi siya show pa empanada talaga siya. Ito din siya yung pawada. Di ba alam siya? Muna ka gabitsin. Ano grupo? Ito yung unang mo yung una na ano. Hindi naman ano eh. Tapos Patatas, tuna, oyster akong itimplan. Oh, masarap ang oyster. Ay, hindi rin ito. ito naman na siya. Isa pa yung wala. Impanaw pa. Pawa man. Sana kinukuha na. Magtunga na tayo. Lami, manggod. Pero hindi na kamat nilang tuna. Syonada na, syonada. Tuna ang yaman. Tuna yung putang. Ay, sa banay, gatiyam-tiyam pa. One. Ano tayo? Kulangan. 3! May nabitin. Dona! Naman na ba? So pa, oh. Wow! Wow. Hello ba? Oo, Tumayo ka na dyan. Tunga J4 na kaman. Napaisa dito si Arjun na lang din pa Naramda. Tungay ko daan dyan na kaya masig imong hut doon, ana. Ay, wala nabot na nakuha Alam, niyo. gimutan.
Oh, napay kon na. Mama na ka na. Ano? Ito nga na bro, isa kay para ang isa to nga asa ikaupat. Alam ko kayo. Ang isa to nga karang karoy. Ito nga sa ikaupat kay para mabahin sa iyo. Bagya tatang kapatid. Next time mo na Ria bali 50 lang sa imong Patman quality. mi dyan. Patman mi diri dyan. Wait lang. Okay, kuya siya mandan sa. Agaw. Ay! Kira ko. Siya na daw. May buhok. May buhok daw ni Rhea. Wow daw. Marami daw kalaman. Marami pa naman pero may buhok daw sabi niya.